Sa paanan ng bundok, Malasimbo, may isang baryong bihirang puntahan ng mga dayuhan, ang Baryo San Isidro. Dito, ang hangin ay may dalang amoy ng lupa at lumang dahon, at ang gabi tila may sariling mga mata. Sabi ng matatanda, hindi raw basta-basta ang lupaing iyon. May mga nilalang na naglalakad sa pagitan ng anino at liwanag, mga diwata, kapre, at higit sa lahat, ang tikbalang. Sa baryong iyon, nakatira si Isko, isang binatang lumaki sa hirap, ngunit may pusong hindi natitinag. Anak siya ng isang magsasakang namatay sa aksidente sa sabungan. Iniwang baon sa utang ang pamilya. Bata pa lamang si Isko nang masilayan niya kung paanong winawasak ng pagsusugal ang dangal ng tao. Ngunit ironikal, doon din niya nakita ang pag-asa. Sa San Isidro, ang manok panabong ay hindi lamang libangan. Isa itong relihiyon, panata, at huling sandalan ng mga taong walang lupang masasaka o palay na aanihin. Ang sabungan ang lugar kung saan ang isang mahirap ay maaaring maging hari kahit sandali lamang. May isang manok si Isko, isang tandang pula na may matang tila may apoy sa loob. Pinangalanan niya itong Silab. Hindi ito pinakamalaki, hindi rin pinakamaporma, ngunit kakaiba ang tindig. Tila may alam itong lihim na hindi batid ng iba. May kakaiba sa manok mo, Isko, sabi ni Mang Cardo, ang veteranong sabungero sa baryo. Parang hindi lang lupa ang pinanggalingan niyan. Ngumiti lang si Isko, ngunit sa loob-loob niya ay may bumabagabag. Ilang gabi na niyang napapanaginipan ang isang nilalang, matangkad, kalahating tao, kalahating kabayo, na may gintong buhok na kumikislap sa dilim. Sa panaginip, palagi siyang tinatawag, Isko. Isang gabi, matapos ang ensayo ni Silab, napilitan si Isko na dumaan sa gubat ng Balete, isang lugar na iniiwasan ng lahat. Ngunit kailangan niyang magmadali. May bagyong paparating at kailangang makauwi bago lumakas ang ulan. Habang binabagtas niya ang masukal na daan, biglang tumahimik ang paligid. Walang kuliglig, walang hangin. Tanging ang yabag ng kanyang paa ang maririnig. Hanggang sa crack, may nabaling sanga sa kanyang likuran. May tao ba riyan? Sigaw niya. Nanginginig ang tinig. Walang sumagot, ngunit may halakhak na umalingaw-ngaw, malalim, may halong panunuya. Mula sa likod ng isang punong balete, lumitaw ang nilalang sa kanyang panaginip. Isang tikbalang. Matangkad ito animoy anino ng bundok. Ang katawan ay anyong tao, ngunit ang ulo'y kabayo at ang mga matay tila naglalagablab. Ngunit ang higit na nakatawag pansin kay Isko ay ang mahaba at maningning na gintong buhok nito, tila sinag ng araw na naligaw sa kailaliman ng gabi. Matagal na kitang sinusundan, Isko, wika ng tikbalang, at matagal na rin kitang sinusubok. Napatras si Isko, ngunit hindi siya tumakbo. Hindi niya alam kung bakit, ngunit may pumipigil sa kanyang mga paa. Ano ang gusto mo sa akin? Tanong niya. Pilit pinatatag ang sarili. Ngumiti ang tikbalang. Isang ngiting hindi mo alam kung biyaya o sumpa. Alam mo kung bakit malakas ang manok mo, sabi nito. May dugo ng gubat ang kanyang tapang, ngunit kulang. Kulang sa ano? Usisa ni Isko. Lumapit ang tikbalang at marahang humawi sa sarili nitong buhok. Isang hibla ng gintong buhok ang kumislap sa liwanag ng kidlat. Sa mutya, bulong nito. Biglang bumuhos ang ulan. Ibinigay ng tikbalang ang hibla ng buhok kay Isko. Mainit ito sa palad,
Tila may sariling tibok. Isang hibla lamang, babala ng tikbalang. Ilagay mo sa pakpak ng manok mo bago ang laban. Ngunit tandaan, ang bawat mutya ay may kapalit. Ano ang kapalit? Tanong ni Isko. Halos hindi marinig sa lakas ng ulan. Ngunit tumalikod na ang tikbalang. Malalaman mo, sagot nito, bago tuluyang maglaho sa dilim ng gubat. Kinabukasan, kumalat ang balita. May malaking derby sa bayan. Premyo, sapat para mabura ang lahat ng utang ni Isko. At higit pa. Tinitigan niya si Silab habang mahigpit na hawak ang hibla ng gintong buhok. Sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, haharap si Isko sa tanong na magpapabago ng kanyang kapalaran. Hanggang saan siya handang lumaban? At ano ang handa niyang isakripisyo para manalo? Ang hibla ng sumpa. Magdamag na hindi nakatulog si Isko, paulit-ulit niyang inilalabas at ibinabalik sa supot ang hibla ng gintong buhok ng tikbalang. Sa tuwing masisilayan niya ito, tila gumagalaw ang liwanag sa paligid, parang may sariling buhay ang mutya. Sa labas ng kanyang kubo, humahampas ang hangin at sumisipol sa mga siwang ng kawayan. Sa bawat huni ng tandang sa malayo, lalo niyang nararamdaman ang bigat ng desisyong nasa kanyang mga kamay. Isa lang naman, bulong niya sa sarili. Isang laban lang. Ngunit ang babala ng tikbalang ay tila nakaukit sa kanyang isipan. Ang bawat mutya ay may kapalit. Ang paghahanda. Bago pa sumikat ang araw, ginising ni Isko si Silab. Maingat niyang hinaplos ang balahibo ng tandang. At doon niya napansin ang kakaiba. Tila mas mainit ang katawan nito kaysa karaniwan. At ang mga matay mas matingkad ang pula. Parang alam mo na, sabi ni Isko sa manok. Kinuha niya ang hibla ng gintong buhok at dahan-dahang itinago sa ilalim ng pakpak ni Silab, ayon sa bilin ng tikbalang. Sa sandaling dumikit ang mutya sa balat ng manok, biglang pumigla si Silab at tumilaok ng malakas. Isang tilaok na nagpayanig sa hangin. Mula sa likod ng bahay, napatingin si Aling Rosa, ang matandang kapitbahay. Isko, tawag nito, may ka ba sa tinig? May ginawa ka ba sa manok mo? Napahinto si Isko. Wala po, Nay. Inihahanda ko lang. Ngunit hindi kumbinsido ang matanda. Lumapit siya at sinipat ang tandang. Mag-ingat ka, babala niya. Ang lakas na galing sa hindi mo mundo. May kapalit na hindi mo inaasahan. Hindi sumagot si Isko. Sa halip, pinasan niya ang kulungan ni Silab at nagtungo sa bayan. Ang derby, puno ang sabungan, sigawan, pustahan at amoy ng pawis at dugo ang sumalubong kay Isko. Ang laban ni Silab ay ikatlo sa hapon. Kalaban ang manok ni Don Tiburcio, isang mayamang sabunghero na kilala sa pagbili ng panalo. Tingnan natin kung may laban ang manok ng anak ng talunan. Pangungutya ng isa sa mga tao. Hindi pinansin ni Isko ang mga ito. Ang atensyon niya ay nasa iisang bagay, si Silab, na tahimik ngunit alerto, tila may hinihintay na hudyat. Nang ipasok sa arena ang dalawang manok, may kakaibang lamig na dumaan sa sabungan. Biglang tumahimik ang mga tao, kahit saglit lamang. Laban, sigaw ng Kristo. Sa unang sagupaan pa lang, nagulat ang lahat. Si Silab ay gumalaw ng mas mabilis kaysa sa inaasahan. Tila alam nito ang bawat galaw ng kalaban. Isang iglap, dalawang tuka, isang sipa bumagsak, ang kalabang manok. Sigawan ang sabungan. Panalo! Hindi makapaniwala si Isko, ni hindi man lang nasugatan si Silab. Ngunit nang lapitan niya ang kanyang manok,
napansin niya ang kakaiba. Ang gintong hibla ay tila mas lumiwanag at ang mga mata ni Silab ay tila hindi naganap na sa hayop. Ang unang kapalit, habang tinatanggap ni Isko ang kanyang panalo, may isang batang biglang napasigaw sa gilid ng sabungan. "Nanay! May kabayo sa likod ng sabungan!" Nagkagulo ang mga tao, ngunit paglingon ni Isko, wala siyang nakita kundi anino. Ngunit sa kanyang tainga, malinaw niyang narinig ang pamilyar na halakhak. "Isang laban pa," bulong ng tinig ng tikbalang. "At magsisimula na ang bayaran." Mahigpit na niyakap ni Isko ang kulungan ni Silab. Sa unang pagkakataon, ang panalo ay hindi na purong ligaya, kundi simula ng isang bagay na hindi na niya kayang pigilan. Ang anino sa likod ng panalo, umuwi si Isko. Nang gabing iyon na may mabigat na supot ng salapi at mas mabigat na dibdib. Ang baryo ay tahimik, ngunit sa bawat hakbang niya pauwi ay tila may kasabay siyang yapak. Mabigat, mahaba, at hindi tao. Pagdating sa kanyang kubo, agad niyang isinara ang pinto at inilapag ang kulungan ni Silab. "Natapos na," sabi niya, parang kausap ang sarili. "Isang laban lang." Ngunit nang alisin niya ang takip ng kulungan, napaatras siya. Ang mga balahibo ni Silab ay tila mas maitim at sa pagitan ng mga ito'y may kumikislap na hibla ng ginto na parang ugat na kumakalat sa katawan ng manok. Humihingal ito, hindi sa pagod, kundi sa tila pigil na galit. "Silab!" tawag ni Isko. Tumitig ang manok sa kanya at sa sandaling iyon, nakaramdam siya ng malamig na takot. Hindi iyon titig ng hayop na naghihintay ng pagkain. Para yung titig ng isang nilalang na may alam. Babala ng matanda. Kinabukasan, dinalaw si Isko ni Aling Rosa. May dala itong usok ng kamangyan at isang supot ng asin. "Amoy gubat ang bahay mo!" diretsa ang sabi ng matanda. "Hindi yan normal." Napayuko si Isko. Hindi na niya kayang magsinungaling. "Ito po ba'y masama?" tanong niya. "Nanalo naman ang manok ko." Umiling si Aling Rosa. "Hindi lahat ng panalo ay biyaya. Ang iba, pain." Inilapag ng matanda ang asin sa 4 na sulok ng kubo at sinindihan ang kamangyan. "Ang mutya ng tikbalang," paliwanag niya, "ay hindi basta anting. Buhok iyan ng isang nilalang na tagapagligaw ng kapalaran. Kapag ginamit mo, hindi lang lakas ang ibinibigay, bahagi ng sarili niya ang ipinapasa." "Nagiging ano po?" tanong ni Isko, nanginginig. "Unti-unti," sagot ng matanda. "Ang hayop ay nagiging daluyan at ang amo nagiging kasangkapan." Napatingin si Isko kay Silab. Ang paanyaya ni Don Tiburcio. Hindi pa man natatapos ang araw, dumating ang mensahero ni Don Tiburcio. "Iniimbitahan ka ng amo ko," sabi nito. "May espesyal na laban, mataas ang pusta." Alam ni Isko na dapat siyang tumanggi. Ngunit sa kanyang bulsa, naroon ang salaping maaaring magpagaling sa kanyang inang may sakit. At sa kanyang dibdib, naroon ang bulong na unti-unting lumalakas. "Isang laban pa." Pinisil ni Isko ang kamao. "Sabihin mo, darating ako." Pag-alis ng mensahero, biglang tumilaok si Silab. Mahaba, matinis at may halong tunog na hindi dapat nagmumula sa manok. Mula sa anino ng puno sa likod ng bahay, lumitaw ang tikbalang. "Magaling," sabi nito. "Natututuktupo ka ng makinig." "Ano ang ginagawa mo sa manok ko?" sigaw ni Isko. Ngumiti ang tikbalang. "Hindi ko siya binabago. Ikaw ang nagpayag." Lumapit ito.
At sa liwanag ng dapit hapon ay lalong nagningning ang gintong buhok nito. Sa bawat panalo, patuloy nito, mas nagiging malinaw kung sino ang karapat-dapat magmay-ari ng mutya. Kukunin mo ba siya? Tanong ni Isko. Tinutukoy si Silab. Hindi, sagot ng tikbalang. Sa huli, ikaw, ang simula ng pagkawala. Nang gabing iyon, muling nanaginip si Isko. Nasa gitna siya ng sabungan, ngunit ang mga tao ay pawang anino. Sa gitna ng arena, hindi manok ang naglalaban, kundi 2 tikbalang. At sa salamin ng dugo sa lupa, nakita niya ang sarili niyang mukha. May hibla ng gintong buhok na tumutubo sa kanyang batok. Nagising siyang pawis na pawis. Sa labas, si Silab ay tahimik na nakatayo, nakatingin sa buwan. At sa anino nito sa lupa, hindi manok ang hugis, kundi isang kabayong may sungay. Dugo sa arena. Maagang umalis si Isko patungong bayan. Bit-bit ang kulungan ni Silab at ang bigat ng pasyang hindi na niya mababawi. Habang naglalakad siya sa makitid na daan, napansin niyang tila umiilag ang mga hayop. Ang mga aso'y umuungol at ang mga ibon ay biglang lumilipad palayo kapag siya'y dumaraan. May kakaiba na sa kanya. Sa bawat hakbang, nararamdaman niya ang bahagyang hapdi sa batok. Nang hipuin niya ito, tila may matigas na hibla na sumisibol sa ilalim ng balat. Ang pribadong laban. Ang sabungan ni Don Tiburcio ay hiwalay sa bayan. Mas tahimik, mas madilim, at mas marahas. Dito nagtitipon ang mga taong ayaw masilip ng batas at ng konsensya. Maligayang pagdating, Isko, bati ni Don Tiburcio, nakangiting parang ahas. Narinig ko ang tungkol sa manok mo. Hindi sumagot si Isko. Ang tingin niya nasa arena kung saan may mga bakas pa ng tuyong dugo. Isang laban, dugtong ng Don. Kung manalo ka, doble ang bayad. Kung matalo, huminto ito at ngumiti. Iiwan mo ang manok. Sumikip ang dibdib ni Isko. Ngunit bago pa siya makasagot, naramdaman niya ang biglang pag-init ng kulungan ni Silab. Tila may kumukulo sa loob. Pumapayag ako, bigkas niya, kahit alam niyang hindi na iyon ang boses na dati niyang gamit. Ang pagpapatubo ng bangis. Sa paghahanda, napansin ng mga Kristo na kakaiba si Silab. Ang mga balahibo nito'y parang may manipis na gintong guhit at ang mga kuko'y tila mas mahaba kaysa dati. May anting-anting yan, bulong ng isa. Ngunit walang umimik nang ipasok na sa arena ang manok. Sa pagsigaw ng laban, sumabog ang galaw ni Silab. Hindi lamang bilis, kundi bangis. Hindi ito umatras. Hindi naglaro. Isang diretso, isang sakmal. At sa ikalawang iglap ay bumaon ang tari sa leeg ng kalaban. Sigawan, ngunit hindi pa tapos. Kahit bagsak na ang kalabang manok, patuloy ang pag-atake ni Silab. Pinipilas nito ang laman. Parang may inuutos na hindi niya masunod. Isko! Sigaw ng Kristo. Tama na! Ngunit si Isko ay nakatayo lamang. Nanlalamig habang may tumutulak sa kanyang loob. Isang galak na marahas, hindi kanya. Sa wakas, hinila ang manok palayo. Patay ang kalaban. Lampas na sa panalo, isa itong pagpapatay. Ang unang dugo ng tao. Habang nagkakagulo, may isang manunood ang nadulas at bumagsak sa arena. Sa gitna ng sigawan, biglang kumawala si Silab mula sa hawak ng Kristo at lumundag. Isang iglap, dugo ang tumalsik. Ang sigaw ng tao ay bumaon sa tainga ni Isko.
Muling lumitaw ang tikbalang. Nakatayo sa itaas ng bakod ng sabungan. Tila walang ibang nakakakita kundi siya. Masarap ang panalo, hindi ba? Wika nito. Ngunit mas masarap ang unang dugo. Tumigil ka na! Sigaw ni Isko. Ito na ang huli. Ngumiti ang tikbalang at marahang humugot ng hibla mula sa sariling buhok. Mas makapal. Mas makinang. Hindi na ikaw ang magpapasya, sagot nito. Ang mutya ay pumili na. Pag-uwi sa dilim, umuwi si Isko na nanginginig. Ang salapi ay iniwan niya sa mesa. Hindi niya ito magawang hawakan. Si Silab ay nakatali sa likod ng bahay. Ngunit patuloy itong nag-iingay. Parang may gustong takasan ang balat nito. Sa salamin ng timba ng tubig, nakita ni Isko ang sarili. Sa kanyang batok, malinaw na ang 3 hibla ng gintong buhok. At sa likuran niya, sa refleksyon, may aninong may hugis ng kabayo. Ang pag-angkin. Hindi na umimik si Silab kinagabihan. Tahimik itong nakatayo sa ilalim ng puno ng mangga. Ang mga matay nakatuon sa kawalan. Ngunit sa katahimikang iyon, mas lalong kinabahan si Isko sapagkat alam niyang ang tunay na panganib ay hindi laging maingay. Sa kanyang batok, patuloy ang hapdi, parang may humihila sa kanyang mga ugat. Unti-unting inaangkin ang laman at isip. Ang huling ritual ni Aling Rosa. Madaling araw nang dumating si Aling Rosa. Bit-bit ang isang tapayan ng tubig dagat, abo ng kahoy, at lumang rosaryo. Nakupas na ang krus. Huli na, sabi niya agad. Ngunit susubukan pa rin natin. Pinaupo niya si Isko sa gitna ng bakuran. Ikinalat ang abo sa lupa at binuhusan ng tubig dagat. Bumuo ng bilog. Ang tikbalang, paliwanag ng matanda, ay nilalang ng paglalakbay at pagkaligaw. Kapag hinayaan mong iligaw ka niya, mahirap nang bumalik. Kinuha niya ang rosaryo at ipinatong sa batok ni Isko. Sa sandaling dumikit ito, napasigaw si Isko sa sakit. Umusok ang balat niya at ang mga hibla ng gintong buhok ay tila nagpupumiglas, parang mga uod na ayaw mamatay. Lumaban ka! Sigaw ni Aling Rosa. Isipin mo ang dati mong sarili. Pinikit ni Isko ang mga mata. Naalala niya ang ama, ang pawis, ang lupa, at ang pangarap na mabuhay ng marangal. Ngunit mula sa dilim, may mas malakas na alaala ang sumingit. Ang sigawan ng sabungan, ang bigat ng salapi, ang lakas ng panalo. Biglang bumagsak ang rosaryo. Hindi na sapat, hingal ng matanda. May karapatan na siya sa'yo. Ang pagpapakita ng tunay na amo. Umugong ang hangin. Ang mga dahon ay nagsipaglaglagan at sa gitna ng bilog ay lumitaw ang tikbalang. Mas malinaw kaysa dati. Mas totoo. Mas malapit. Maganda ang pagtatangka, sabi nito kay Aling Rosa. Ngunit ang kasunduan ay selyado na. Ano ang kasunduan? Sigaw ni Isko. Umikot ang tikbalang sa kanya at sa bawat hakbang ay tila humahaba ang anino nito. Ang mutya ay lakas, paliwanag nito. Ang kapalit ay pag-angkin, sa una, sa manok, sa huli, sa amo. Hindi ako pumayag, sigaw ni Isko. Pumayag ka sa unang laban, malamig na sagot ng tikbalang. At sa ikalawa, at sa ikatlo. Huminto ito sa harap ni Silab. Ngayon, wika nito. Oras na para sa pagsasanib. Ang pagkawala ni Silab, biglang pumiglas si Silab. Ang mga balahibo nito ay nagbagsakan
At mula sa katawan ng manok ay umangat ang liwanag na ginto. Mga hibla, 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 na parang ahas na bumabalot sa katawan ni Isko. Sumigaw siya sa sakit habang ang kanyang likod ay tila nabibitak. Ang kanyang mga paa ay nanginig, humahaba, bumibigat. Sa isang iglap, si Silab ay bumagsak sa lupa, walang buhay. At si Isko ay napaluhod, hinihingal, may gintong buhok na umaabot sa kanyang balikat. Tapos na, bulong ng tikbalang. Wala ka ng manok, ikaw na ang mandirigma. Ang hamon. Ngumiti ang tikbalang, puno ng ligaya. May huling laban, sabi nito. Hindi sa sabungan, kundi sa kalooban mo. At sa kanyang likuran, sa anino ng puno, nakita ni Isko ang sarili. May anyong kalahating tao, kalahating kabayo. Napahagulgol si Aling Rosa. Isko, bulong niya, kung hindi mo siya matatalo, ikaw ang susunod na tikbalang. Ang laban sa sarili. Magdamag na nakaluhod si Isko sa ilalim ng puno. Hindi na niya naramdaman ang lamig ng lupa o ang kirot ng katawan. Ang tanging malinaw sa kanya ay ang ingay sa loob ng kanyang ulo. Mga bulong, halakhak, at huni ng kabayong hindi nakikita, ngunit ramdam sa bawat hibla ng kanyang laman. Sa pagsikat ng araw, nasilayan niya ang kanyang mga kamay. Mas mahaba ang mga daliri, mas matigas ang mga kuko. Sa bawat paghinga, may tunog na parang singhot ng hayop. Ako pa ba ito? Mahina niyang tanong. Walang sumagot, ngunit sa kanyang dibdib ay may pag-agos ng lakas na matagal na niyang hindi naramdaman. Kayang-kaya niyang tumakbo, sumipa, manibasib. Isang iglap lamang at makakalimutan niya ang takot kung gugustuhin niya ang payo ng patay. Nang tanghaling iyon, dinalaw si Isko ng alaala ng kanyang ama. Hindi panaginip, kundi tila buhay na gunita. Nakita niya ang ama sa dating bukid. Pawis na pawis ngunit payapa ang muka. Anak, wika ng ama, hindi kita pinalaki para manalo sa kahit anong laban. Pinalaki kita para hindi ka magbenta ng sarili. Napaluha si Isko. Pero tay, wala na akong ibang paraan. Lumapit ang alaala at ipinatong ang kamay sa kanyang balikat. Lagi kang may pagpili, sagot nito. Kahit ang mawalan, biglang naglaho ang imahe, kasabay ng malakas na halakhak ng tikbalang. Ang huling alok, muling lumitaw ang tikbalang. Nakasakay sa hangin na parang sariling lupa ang ulap. Magandang umaga, Isko, wika nito. Nararamdaman mo na ba ang tunay na lakas? Tumayo si Isko, bahagyang nakayuko, tila sanay na ang katawan sa bagong anyo. Ano ang huling laban? Tanong niya. Ngumiti ang tikbalang. May Grand Derby sa bayan. Hindi manok ang lalaban, kundi ikaw. Nagliwanag ang mga mata ni Isko. Papapatayin ko sila, hindi kung ayaw mo, sagot ng tikbalang. Ngunit kapag tumalikod ka, mawawala ang lahat ng lakas. At kasama noon, ang natitirang pagkatao mo. Tahimik si Isko. Alam niyang iyon ang patibong, manatiling halimaw para mabuhay, o maging tao at magdusa. Ang pagbabalik sa sabungan. Nang gabi ring iyon, bumalik si Isko sa sabungan. Ngunit ngayon, hindi na siya nagdala ng kulungan. Wala na si Silab. Ang dala niya'y sarili. Nagulat ang mga tao nang makita siya. Siya yon, yung may manok na halimaw. Bakit parang iba na siya? Sa gitna ng arena, itinayo ang bilog ng laban. Ang kalaban, isang lalaking kilala sa bayan bilang Tigas. Dating sundalo, sanay sa suntukan at patayan.
Hanggang may bumagsak! Sigaw ng tagapag-ayos. Sa unang suntok pa lang, naramdaman ni Isko ang liksi na hindi kanya. Iwas, ikot, sipa. Tila may kabayong gumagabay sa bawat galaw. Bumagsak si Tigas, duguan at hindi na makatayo. Sigawan, palakpakan, manalo ka, bulong ng tikbalang sa kanyang isip. Ganito ang kapalaran mo. Ang pagpigil, lumapit si Isko sa nakadapang kalaban. Isang hakbang na lang, isang hampas, tapos na. Ngunit bigla niyang naalala si Silab. Ang mga mata ng manok sa huling sandali, hindi galit, kundi pagtanggap. Huminto ang kanyang kamao. Ayoko, mariing sabi ni Isko. Tumahimik ang sabungan. Ayokong pumatay, ulit niya. Hindi ito ang lakas na gusto ko. Umugong ang hangin. Naramdaman niya ang paghila sa kanyang likod, na parang may gustong kumawala. Ang sigaw ng tikbalang. Sumabog ang halakhak ng tikbalang sa buong sabungan. Mahina ka, sigaw nito. Kaya ka nilalamon ng mundo. Napahod si Isko. Napaluhod. Ang gintong buhok sa kanyang likod ay nagsimulang malagas. Tila nasusunog. Sumigaw siya, hindi sa sakit, kundi sa pagbitaw. Mas pipiliin kong mawalan, sigaw niya, kaysa maging ikaw. Ang pagkaputol ng hibla. Nang sumigaw si Isko, tila napunit ang hangin. Ang sigawan ng sabungan ay biglang napalitan ng katahimikang mabigat at nakakabingi. Ang mga tao ay nanatiling nakatayo, ngunit ang kanilang mga mata ay tila walang nakikita. Parang tinakpan ng ulap ang kanilang gunita. Sa gitna ng arena, nagliyab ang mga hibla ng gintong buhok sa likod ni Isko. Isa-isa itong napuputol, bumabagsak sa lupa na parang nagiging abo bago pa man dumampi. Napaatras ang tikbalang, hindi dahil sa takot, kundi sa pagkagulat. Hindi maaari, bulong nito. Walang taong kusang bumibitaw. Tumayo si Isko, nanginginig ngunit tuwid ang tindig. Ang kanyang mga paay bumalik sa dating anyo. Ang bigat sa dibdib niya ay tila nabawasan. Bagaman kapalit nito'y ang matinding panghihina. Ang paglabag sa batas ng gubat mula sa paligid ng sabungan, may mga aninong unti-unting lumitaw. Mga nilalang na hindi tao, mga diwata, kapre, at bantay ng lumang lupa. Hindi sila galit, ngunit mabigat ang presensya. Isang matandang diwata ang humakbang pasulong. Tikbalang, wika nito. Lumabag ka sa batas. Ang mutya ay dapat ibinibigay, hindi inaagaw. Umalingaw-ngaw ang ungol ng tikbalang. Pumayag siya. Sa kamangmangan, sagot ng diwata. Ngunit pinili niyang bumitaw. Iyon ang batas. Napaatras ang tikbalang. At sa unang pagkakataon ay nakita ni Isko ang takot sa mga mata nito. Ang kapalit ng pagbitaw. Lumapit ang diwata kay Isko at marahang hinawakan ang kanyang noo. Malaya ka na, wika nito. Ngunit ang bawat kalayaan ay may kapalit. Naramdaman ni Isko ang pag-agos ng init palabas ng kanyang katawan. Ang lakas, ang bilis, ang bangis, lahat ay unti-unting naglaho. Napatumba siya sa lupa. Isko! Sigaw ni Aling Rosa, na ngayon ay muling nakikita ang nangyayari. Buhay ka, bulong ng diwata. Ngunit mahina, walang mutya, walang panangga. Tumango si Isko. Sapat na po yon. Ang parusa sa tikbalang. Humalakhak ang tikbalang, pilit tinatakpan ng panghihina.
Hindi pa tapos ito, banta nito. May mga kagaya ko pa. Ngunit bago pa ito makalayo, itinaas ng diwata ang kamay. Bilang parusa, wika nito, ang bawat hibla na ginto na inangkin mo ay magiging tanikala. Biglang umikot ang mga nalaglag na hibla ng buhok at binalot ang tikbalang. Ang gintong liwanag ay naging mabigat na kadena na humila rito pababa. Sumigaw ang tikbalang, isang sigaw na may halong galit at panghihinayang, bago tuluyang lamunin ng lupa ang anino nito. Pagising ng bayan, unti-unting bumalik ang ingay ng sabungan. Ang mga tao'y nagkatinginan, naguguluhan. Anong nangyari? Bakit duguan ang arena? Nasaan ang kalaban? Si Tigas ay buhay, bagaman sugatan. Si Isko ay nakahandusay, mahina ngunit humihinga. Walang nakakaalala ng tikbalang. Ngunit ang takot ay nanatili. Isang pakiramdam na may mali, na may nasilip silang hindi na nila maalala. Ang huling mensahe. Bago tuluyang mawalan ng malay si Isko, may narinig siyang bulong, hindi mula sa tikbalang, kundi mula sa hangin ng gubat. Ang tunay na tapang ay ang tumanggi sa kapangyarihang hindi iyo. At sa dilim, nakita niya si Silab, hindi na manok, kundi liwanag, tumango sa kanya bago maglaho. Buhay na walang mutya. Nagising si Isko sa loob ng isang maliit na silid sa lumang kumbento ng bayan. Amoy dahon ng lagundi at pinakulo ang ugat, ang hangin. Masakit ang bawat galaw ng kanyang katawan, parang binugbog ng buong mundo, ngunit malinaw ang kanyang isip. Sa unang pagkakataon, matapos ang mahabang panahon, tahimik ang loob niya. Buhay ka pa, wika ni Aling Rosa, nakaupo sa tabi niya. At buo, tinangka ni Isko na bumangon, ngunit agad siyang napaupo. Parang wala na akong lakas, sabi niya. Ngumiti ang matanda, pagod ngunit magaan ang muka. Ganyan talaga kapag ibinalik mo ang hiniram. Ang mga alaala ng bayan. Sa labas ng kumbento, kumalat ang samut-saring kwento. May nagsasabing nagkaroon ng riot sa sabungan. May iba namang naniniwalang may lindol. Walang makapagpaliwanag kung bakit may mga bakas ng gintong abo sa arena. Ngunit sa kabila ng pagkalito, may isang bagay na nagbago. Unti-unting nawala ang mga ilegal na laban. Ang sabungan ni Don Tiburcio ay ipinasara, hindi dahil sa takot, kundi dahil tila wala nang nanonood. Parang nawalan ng gana ang mga tao, sabi ng isang tinderong nadaanan ni Aling Rosa. Parang may nabunot sa loob nila. Pagbisita ni Don Tiburcio. Isang hapon, dumating si Don Tiburcio sa kumbento. Hindi na siya kasing taas ng loob. May pilas ang damit at nanginginig ang kamay. Isko, wika niya. Hindi ko alam kung anong ginawa mo. Pero simula nung gabing iyon, hindi na ako makatulog. Tumitig si Isko sa kanya. Baka po oras na para tumigil. Napabuntong hininga ang Don. Ibebenta ko na ang sabungan. Sapat na. Hindi na nagsalita si Isko. Hindi na kailangan. Ang libingan ni Silab, nang tuluyan siyang makalakad, hiniling ni Isko na dalhin siya sa likod ng kanilang bahay. Doon, sa ilalim ng puno ng mangga, inilibing ni Aling Rosa si Silab. Lumuhod si Isko at hinaplos ang lupa. Pasensya ka na, bulong niya. Ginamit kita. Umihip ang hangin. Sa mga dahon, may mahinang tilaok. Hindi malakas,
Hindi malungkot, payapa. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Isko ang kakaibang init sa dibdib. Hindi lakas ng mutya, kundi gaan ng konsensya. Ang munting gantimpala, kinagabihan, bumalik ang matandang diwata sa kanyang panaginip. Hindi ka namin bibigyan ng kapangyarihan, wika nito. Ngunit bibigyan ka namin ng bantay. Pagkagising ni Isko, may nakita siyang maliit na tanda sa kanyang palad. Hugis hibla, ngunit kulay lupa. Hinding-hindi ka na maliligaw na gadi. Paliwanag ni Aling Rosa nang makita ito. Hindi mo tiya yan. Paalaala. Bagong simula. Unti-unting bumalik si Isko sa dating buhay. Nagtrabaho siya sa bukid. Nag-alaga ng manok. Hindi panabong kundi pang bukid. Sa bawat tilaok ng umaga, naalala niya ang kanyang pinagdaanan. May mga gabi pa ring napapalingon siya sa gubat, lalo na kapag may humahalinghing na hangin. Ngunit wala ng takot. Alam niyang kung muling may mag-alok ng kapangyarihang hindi kanya, may lakas na siyang tumanggi. Ang pagbabalik ng anino, tahimik na ang baryo San Isidro sa mga sumunod na buwan. Ang sabungan ay unti-unting natabunan ng damo, at ang dating sigawan ay napalitan ng huni ng ibon at kaluskos ng dahon. Para kay Isko, ito ang katahimikang matagal na niyang ipinagdasal. Ngunit ang katahimikan, gaya ng gubat, ay may sariling lihim. Ang unang palatandaan. Isang gabi ng kabilugan ng buwan. Napansin ni Isko ang kakaiba sa mga daan. Ang mga bakas ng paa ng hayop ay paikot-ikot, parang nililigaw ang sinumang susunod. Ang mga aso sa baryo ay ayaw lumabas ng bahay. Ang mga kabayo sa karatig bayan ay nagwawala. May bumabalik, bulong ni Aling Rosa habang sinusunog ang tuyong dahon ng sambong. Akala ko po tapos na, sagot ni Isko. Hindi nauubos ang mga anino, wika ng matanda. Nagpapalit lang sila ng hugis. Ang panaginip ng babala, kinagabihan, na naginip si Isko. Nasa gubat siya ng balete, ngunit ngayon ay mas madilim. Sa bawat puno, may nakaukit na hibla ng ginto. Hindi kumikislap, kundi patay ang liwanag. Sa gitna ng gubat, may isang figurang nakatalikod. Hindi ito ang tikbalang na kanyang nakilala. Mas maliit, mas payat, ngunit pamilyar ang galaw. Pagharap ng nilalang, nakita ni Isko ang mukha ni Don Tiburcio, ngunit ang mga mata ay panghayop. Hindi ako nanalo, wika ng figura. Pero may itinuro ka sa akin. Nagising si Isko, na pawis. Ang kapalit na tagapagmana. Kinabukasan, dumating ang balita. May mga lihim na laban na muling nagaganap sa karatig bayan. Hindi na manok ang ginagamit, kundi mga taong gutom sa panalo. May bagong nagtuturo, sabi ng isang naglalakbay na tinderong nakausap ni Isko. Sabi nila, marunong daw mang-akit ng kapalaran. Naintindihan ni Isko agad. Si Don Tiburcio, mahina niyang wika. Ang hiling ng mga bantay, muling lumitaw ang matandang diwata, hindi sa panaginip, kundi sa lilim ng dapit hapon. Hindi ka na namin pwedeng bigyan ng kapangyarihan, sabi nito. Ngunit maaari kang maging saksi. Ano po ang gagawin ko? Tanong ni Isko. Paalalahanan, sagot ng diwata. Hindi lahat ay makikinig, ngunit ang tumanggi ay maililigtas. Ibinigay ng diwata kay Isko ang isang maliit na supot. Lamang loob nito'y abo ng gintong hibla. Hindi ito mutya, diin nito. Paalaala lamang sa mga naliligaw. Ang pagtatapat,
Hinanap ni Isko si Don Tiburcio sa Karatig Bayan. Natagpuan niya ito sa isang lumang bodega, napapaligiran ng mga lalaking sugatan at desperado. "Hindi mo pa rin ako tinatalo, sabi ni Don Tiburcio, mapait ang ngiti. "Tinuruan mo lang akong maghanap ng ibang daan." Lumapit si Isko at inilapag ang supot sa mesa. "Ito ang natira," wika niya. "Hindi ito magpapalakas sa'yo. Ipapakita lang nito kung ano ang kapalit." Binuksan ni Don Tiburcio ang supot. Sa abo, nakita niya ang sariling refleksyon, nakagapos ng gintong hibla, nag-iisa. Napatras siya. "Ang pagpili. Pwede ka pang tumigil," sabi ni Isko. Hindi huli ang lahat. Tahimik ang bodega. Ang mga lalaking sugatan ay naghintay. Sa huli, isinara ni Don Tiburcio ang supot at ibinalik kay Isko. "Hindi ako kasing tapang mo namin niya, pero ayoko ring maging halimaw." Umalis siya ng walang lingon, himbing na may bantay. Pagbalik ni Isko sa baryo, tumingin siya sa gubat. Tahimik ito, ngunit buhay. Alam niyang hindi niya kayang iligtas ang lahat, ngunit sapat na ang isa-isang paggising. Sa kanyang palad, ang tanda ng hibla ay bahagyang kumislap. Hindi ginto, kundi kulay ng lupa. Ang mutyang hindi kinukuha. Lumipas ang mga taon, at ang baryo San Isidro ay tuluyang nagbago. Ang dating sabungan ay naging palayan. Ang bilog ng arena ay tinamnan ng puno ng mangga at langka. Sa bawat anihan, ang mga tao'y nagtitipon, hindi para tumaya, kundi para magbahagi. Si Isko ay tumanda roon. Hindi mayaman, hindi makapangyarihan, ngunit kilala bilang taong hindi naliligaw. Kapag may nawawalang bata sa gubat, siya ang tinatawag. Kapag may taong nalulunod sa bisyo ng panalo, siya ang nakikinig. Hindi siya bayani sa kwento ng bayan. Isa lamang siyang paalala. Ang huling pagsubok, isang dapit hapon, habang pauwi si Isko mula sa bukid, may nakita siyang bakas sa daan. Mga yapak na pamilyar, paikot-ikot, ngunit pilit tinatakpan ng dahon. Tumigil siya. Mula sa lilim, may lumabas na nilalang. Hindi na ito ang tikbalang na may gintong buhok. Ito'y anyong tao, maputla, pagod, at ang mga matay puno ng pangungulila. "Ako'y naligaw," wika ng nilalang. "May dala akong mutya." Iniladlad nito ang palad. May kumikislap na hibla ng ginto, sariwa, kaakit-akit. Ngumiti si Isko, banayad ngunit matatag. "Hindi sa akin yan, Saguma," sagot niya. "At hindi rin sa'yo." Ang pagpapaubaya, umupo si Isko sa gilid ng daan at itinuro ang direksyon ng baryo. "Kung gusto mong umuwi," wika niya, "bitawan mo ang hawak mo." Nag-atubili ang nilalang. Nanginginig ang kamay nito habang pinagmamasdan ang hibla, ang pangakong lakas, panalo, at pag-angat. Sa huli, ibinagsak nito ang mutya sa lupa. Agad itong naging alikabok. Nang muling tumingin ang nilalang, tao na lamang siya, luhaan, ngunit magaan ang paghinga. "Salamat," wika nito, bago lumakad pa uwi. Ang tunay na mutya, paglubog ng araw, dumaan si Isko sa ilalim ng puno ng mangga, ang parehong punong pinaglilibingan ni Silab. May tumilaok sa malayo, hindi malakas, hindi marahas. Isang tilaok na paalala ng umaga, hindi ng laban. Sa kanyang palad, ang tanda ng hibla ay unti-unting naglaho, parang bakas sa buhangin na hinaplos ng hangin. Natawa si Isko. "Hindi pala kailangan," bulong niya. Huling mensahe ng gubat.
Sa gabing iyon, nanaginip si Isko ng gubat na maliwanag. Walang anino, walang ligaw na daan. Sa gitna, may mga nilalang na nagbabantay, hindi galit, hindi mapag-akit. Isa sa kanila ang nagsalita. Ang mutya ay hindi nasa buhok, hindi nasa dugo, at hindi sa panalo. Ang mutya ay ang kakayahang tumanggi. Kinabukasan, may batang nagtanong kay Isko habang sila ay naglalakad sa bukid. Tito Isko, totoo po bang may tikbalang dito dati? Ngumiti si Isko at tumingin sa gubat. Mayroon, sagot niya. At meron pa rin, pero hindi lahat ng halimaw ay nasa gubat. Ang iba, nasa loob. Hinawakan niya ang balikat ng bata at itinuro ang tuwid na daan pa uwi. At hindi lahat ng mutya ay dapat kunin. Ang umagang walang taya. Dumating ang umagang ang baryo San Isidro ay nagising sa tunog ng tilaok. Hindi ng manok panabong, kundi ng unang araw ng pista. Hindi na pista ng sabungan. Hindi na pista ng pustahan. Pista ito ng pagbabalik loob. Ang bagong pamana, si Isko, ngayoy ganap ng lalaki sa edad at karanasan, ay nakatayo sa gitna ng dating arena, ngayon ay plaza. Sa kanyang paligid, may mga batang tumatakbo, may matatandang nagkukwento at may mga magsasakang may dalang ani. Kung hindi dahil sa iyo, sabi ni Aling Rosa, ngayoy mas payapa na ang mukha, baka hindi na nagising ang baryong ito. Umiling si Isko at ngumiti. Hindi po ako ang dahilan. Ang dahilan ay yung mga tumigil. Sa kanyang mga kamay, may hawak siyang isang munting sisidlan. Lupa mula sa ilalim ng punong mangga. Iyon ang itinanim sa gitna ng plaza. Para saan yan? Tanong ng isang bata. Para maalala natin, sagot ni Isko, na ang lupa ang dapat pinanggagalingan ng lakas, hindi ang dugo. Ang huling regalo ng gubat. Nang gabing iyon, sa katahimikan ng bukid, muling nagpakita ang matandang diwata, ngunit ngayon ay may ngiti. Hindi ka na namin babantayan, wika nito. Hindi mo na kailangan. Bakit po? Tanong ni Isko. Dahil ang taong marunong tumanggi, sagot ng diwata, ay hindi na kailangang iligaw. Bilang pamamaalam, iniwan nito ang isang binhi. Hindi ginto, hindi kumikislap. Kapag itinanim mo ito, sabi nito, ang tutubo ay hindi kapangyarihan, kundi pag-asa. Ang alaala ni Silab. Makalipas ang ilang buwan, tumubo ang puno. Sa ilalim nito, may pugad ng manok, karaniwang manok, payak, tahimik. Ngunit tuwing umaga, may isang tandang na tumitilaok ng kakaiba. Hindi malakas, hindi mapaghamon, kundi parang paalala ng bagong simula. Napapangiti si Isko tuwing naririnig iyon. Salamat, Silab. Bulong niya. Ganap na kapayapaan. Hindi na muling bumalik ang tikbalang sa San Isidro. At kung minsan man may naliligaw sa gubat, sinasabi ng matatanda na may isang lalaki raw na biglang sumusulpot, itinuturo ang tamang daan, saka nawawala. Walang sungay, walang gintong buhok, walang mutya. Isang taong piniling manatiling tao. At sa bawat umagang sumisikat ang araw sa San Isidro, may isang katotohanang tahimik na namamayani. Ang pinakamatibay na mutya ay ang pusong marunong makontento, at ang pinakamatinding panalo ay ang hindi na kailangang lumaban. Wakas.